yung nananawagan na po ninyong running mate to be our candidate for president. Doon po sa Pangasinan, nagkakaisa po yung mga leaders po doon ng mga different political parties in calling for you to run for Vice President in 2022 po. Hindi po rin namin mapipigilan yung mga enthusiastic leaders po sa Pangasinan at marami po silang mga inilabas pong mga tarpaulins o kaya yung mga election propaganda na nananawagan po na tumakbo po kayong Vice President sa 2022 po. At sabihin ko na rin po na kung tatakbo po kayong Vice President, unanimous po yung mga leaders po sa Pangasinan na sana po ang piliin po ninyong kandidato for President ay si Senator Bongo po. Yun po ang pinaparating po nila, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you. So, Mr. President, I would just want to acknowledge the presence of Speaker Velasco via Zoom. He's now in attendance. And also, I failed to acknowledge my companion, Astra Naik, Pupientel Naik, Membership Committee Chairman. I'm really sorry. I didn't see you. So, and with your permission, Mr. Chairman, Governor Ibardone would like to say something. no, I just want to look at the lady first. Kinakausap ka. Kasi kinakausap ka. Governor Ibardone, sir, might want to say something. Yes. Go ahead, Governor. Magandang gabi po, mahal na Pangulo. At yung mga kasama natin sa partido. Kami po sa mga lokal, nandito po si Governor sa Cortan, and then si Gov. Dax Kua. Ramdam na ramdam po namin yung pagbaba ng development sa mga lokal You can, under your... when you can remove your mask. Quite safe here. Contaminate nila ito bago tayo pumasok. Anyway, nakating po. Kaming mga lokal po, ramdam na ramdam po namin yung pagbaba ng development under your administration. Ang isang concern po namin, ang malaking issue, in particular sa probinsya po sa lalawigan po ng Eastern Samar at Region 8 for that matter, Mr. President, yung issue ng peace and order, insurgency. For more than 50 years, I think everybody knows that Region 8 has been the hotbed of insurgency. At mukhang hanggang ngayon pa rin po. Mayroon pong 11 guerrilla fronts ang CPP-NPA doon sa Region 8. 4 na po ang total dismantled po dyan. 3 po ang neutralized na po. In fact, yung 2 po sa 2 po sa 3 ay totally dismantled na rin po. Pending validation sa Central Command po. So may matitira pa hong 4 na guerrilla fronts sa buong Region 8. Ang pangamba po namin, pag hindi po nasuportahan ng todo-todo ang kampanya laban sa insurgency ng susunod administration, baka magbunyi po sila. Babalik po yung mga yan, magre-regroup po yan. Ngayon po, napakaganda ng Whole of Nation approach, yung NTF-LCAC, dahil hindi po bala ang nilalaban natin. Serbisyo po, social services. Lahat ng government agencies, national government agencies, local officials, agencies, services, nandun po sa mga conflict areas. Hindi po bala, hindi po bomba, hindi po militar. Yan po ang kagandahan ngayon. Kaya po, marami na ho talagang na-free up na mga barangays. Now, ang fear po namin, baka hindi po yan masustain. Pag walang focus at walang zeal of support ang susunod na administrasyon. That's very important because, as we all know, peace and order is a prerequisite for development. Kaya nga po,
lahat ng malalakas ng insurgency areas ay poverty-stricken po yung lugar. Talagang bagsak, no? So, yun po ang isa pong concern namin. Second po, totoo po yan, napakaganda po yung na-implementa po yung universal free education at saka universal healthcare system. Libre na po lahat sa hospital. Libre na sa mga paaralan. Kaya yung local governments naman po na pondo namin, na dapat nag-sponsor kami ng mga scholars, na free up po yun. Saan na po namin ginagamit yan? Allowance ng mga estudyante, pamasahe, pang-xerox po nila, research paper, term papers, etc. So napakaganda po ng salubungan ng inyong national policy at programa dito naman sa lokal. In the same manner din po sa health. Dahil pagpunta po nila if 30,000, ang covered lang po ng PhilHealth is 15,000. Nandyan po yung malasakit. Kaya pag uwi po nila, wala na po silang babayaran. Kami naman po, dahil hindi na po kami nagpapaluwal, galing sa bulsa ng pambayad sa mga hindi nakakalabas sa ospital, ang pera po namin ginagamit, yung iba, yung bantay mismo ng mga pasyente, Ginoong Pangulo, libre yung pagkain. Dapat ang libre lang po yan, yung pasyente, hindi ho ba? Libre na yung pagkain. Pati yung pagmasahin nila pag-uwi sa kanilang tamang tahanan, itong mga pasyente, libre po. Kasi nga ho, na-free up kami ng ng resources. How much more next year, kasi i-implement na po, at hindi po kayo nag-atubili, ipapatupad yung Supreme Court ruling on Mandana's case. Almost 1 trillion po yan na babagsak hanggang sa barangay, mula sa barangay hanggang sa province. Mag-i-increase po ang mga IRA namin by about 40%. Halimbawa po sa Eastern Samar, ang IRA po namin is 1.2 mag-i-increase po ng 2 billion yung namin, yung IRA namin from 1.2. So ang laki po niyang po na yan na tulong sa amin, no? So ito po tama po yan, Ginoong Pangulo, ang ating partido, mayroong mga vision, pero ito po reality po sa ground. Reality po ito, I'm speaking based on reality. At ito po ay palagi ko sasang-ayunan ako ni Governor Sacortan, si Dax Coa, nandyan si Mayor Edwin Olivares at saka si Chairman Abalos. So, hindi na po kami masyadong concerned, Ginoong Pangulo, yung West Philippine Sea. Yes, it's important because it is about sovereignty. But what is more important to our people, yung laman ng tiyan po at yung kinabukasan nila, yung health nila, yung pag-aaral po nila, yun po ang mahalaga. Ngayon po, because ang focus na po natin, because of the build, alam nyo po, yung mga kalsada po natin hanggang sa interior barangays na po eh. Kasi tapos na po yung mga highways eh. Yung buong Samar Island po, matatapos na po yung circumferential road. So ang mga kalsada po, papuntang barangay na po. Mayroon po ako isang town na dati, by boat hours to 8 hours, Ginoong Pangulo. Ngayon po, ongoing yung concreting hanggang doon sa bayan na yun. So how much time do you need now? If completed, it would cut travel by how much? Mga 30 minutes na lang po yun. Less than an hour. Kasi, bailan ho eh. Alam nyo po kasi dati, nasa taas po ng bundok po yan, Ginoong Pangulo, yung town na Maslog. Ang current, syempre, pababa po. So, if you're going there, hirap na hirap po yung bangka. So, titingnan nyo na lang ho yung cost ng transportation cost ng mga copra, agricultural products, mga ganun po. No? And this is not an isolated case, Ginoong Pangulo. Marami po yan. It's all over the country. Na ganyan po, na hanggang doon na sa kasuluk-sulukan yung mga kalsada po natin. Now, ang tanong po yan, masosustain po ba yan after 2022?
That's the biggest question. Kaya po kami, tama po yan. Sa Region 8, ako po ay PDP. Ang governor ng Northern Samar, si Edwin Ong, ay NUP. Ang governor ng Western Samar ay NP. Ang governor ng Leyte is PDP. Ang governor ng Southern Leyte is PDP. Ang governor ng Biliran is NP. Multi-party po kami. Pero nagkakaisa po kami to support you. It's not only PDP. Sa Eastern Samar po, lahat po, kami pumira from congressman, governor, vice governor, all the board members, including the 2 ex-officio members, Liga ng Barangay President, PCL President, and all the mayors, plus 1 city mayor, signed the petition in support sa clamor po na tumakbo po kayo. So, Ginoong Pangulo, sa hanay po ng mga lokal, hindi po namin malaman kung sino ang magpapatuloy po talaga niyan kung hindi kayo tatakbo. That's the biggest question sa amin po, Ginoong Pangulo. Yung malasakit po na author na sinabatas po ni Senator Bongo, ay kung ang susunod na Pangulo ay hindi pondohan po yan. So back to square one po na naman. Pupunta si pasyente kay mayor, kay congressman, kay governor dahil hindi makalabas yung pasyente nila sa ospital. Malaking problema po yan, Ginoong Pangulo. So maybe you should really seriously consider the clamor, Mr. President. To the proposition that I ran for Vice President, medyo I'm sold to the idea. So, meaning to say, I am seriously thinking of running for Vice President. But let me dwell into the reality of things. Sabi mo nga, if I run for Vice President, tapos ang presidenteng na-elect, hindi ko kaibigan, the situation would arise na sabi ko, ano sa presidente, suporta, wala ka talaga. Ito ang dilemma ko. The president that will win must be a friend of mine to whom I can work with. Otherwise, yung situation na tinatakutan mo would arise, especially if this guy, whoever, sino, would play politics again. Dito nakita mo naman na despite Samar, despite I lost dito sa mga lugar na of course, I cannot mention. Sinabi ko talaga kay Ben Juk noon. Sinabi ko, sir, hatiin mo lahat. All. Kaya Samar got this year. Though I lost in Samar. Sabi ko nga, wala ako sa politika na kasi panalo na ako. I hope that the next president would adopt the same mindset kasi lahat Pilipino umaasa sa kanya. So, kailangan kaibiganin ko yung presidente. Kaya ako, minsan hindi ako I do not talk about the other. Ito lang si Pacquiao because out of the blue, he just blurted out na corrupt ang so gano'n. So, I am forced to. By the way, meron akong, I remember, he has a tax evasion case. And he is been assessed to pay 2.2 billion ang utang niya na hindi niya binayaran ang gobyerno. Of all these fights, lahat na yan considered since the beginning. Maraming awa yan. Ang bilyong kinita niya. But isang fight niya,
2.2 billion, kukunin ng BIR yan. Amerika, walang problema. Talagang bayad ka, hindi kulong ka. So dito, I remember that I'll try to find out. May ano yan siya, may utang siya 2.2 billion. Not because gusto ko siyang habulin, ayaw ko. But sabi kasi niya, corrupt. Kung corrupt kami, ikaw, when you cheat government, you are a corrupt official. Lalo na. So, I remember na meron may kaso siya. So, ito hinges on the relation between the office of the Vice President and the office of the President. Now, we would be lucky, and I'm sure that we will be supporting a winning candidate na hindi ako naghingi ng pera. I'm not asking for any allotment dyan na bilang. Wala ako dyan. Magturo lang ako ng project, then itong project na ito, suportahan mo. Itong project, I do not want to handle money. Just like now, there is no transaction sa gobyerno na hinahawakan ko. Ikaw, alam mo man yan. Wala akong hinahawakang yung papel na may pera sa gobyerno. So, kung manalo ang ating presidente, medyo may gana tayo. Siguro, kung manalo rin ako, kung matalo ako, wala na people of sa Samar, governor. I never took it against anybody na natalo ako. Wala ako. Pagkatapos ng election, wala na ako, tahimik na talaga. Kasi tapos na eh. Hinalal ka na ng tao. So, ang gusto ko, yung masustain lang yung projects, yung doable within my term. All of my projects, sinabi ko, do it, complete it during my term. Baski ako nung mayor ako, nung umalis ako last day, tapos lahat ng project. Talagang it was, they made the projection to be sure that this project would end before I step out of the mayorship. Yun lang ang, ito ngayon, sa Samar, we have to continue. Alam mo, totoo talaga, may pera. Pag hindi lang sayangan, ang problema kasi yung mga ibang binigyan mo, mga projects, tapos mapupunta sa corruption. Yan ang mahirap. Gaya ng mga yung sa espalto, isang layer lang, parang lipstick ng babae, ilang daanan, ilang halikan lang, wala na. Pudpud na agad yung kulay. Ganon, yung ang atin is we can only hope that if ever I'm into this derby na ang presidente, magkampanya tayo sa presidente talaga. Matulungan natin. Yes. If I may add, Ginoong Pangulo, alam po natin lahat na nasa pandemya po tayo. Yan po ang pinakamalaking problema ng sambayanan. Lahat po tayo takot na magka-COVID at kasakit at baka madisgrasya, hindi ho ba? Ngayon po, napakaganda po ng rollout ng vaccine. Halos nag-aagawan na po magpabakuna, unlike before. Pero yung susunod pong magiging problema natin, paano po natin mapapabangon yung ekonomiya? Kasi po, prior sa pandemic, ang ganda na ng takbuho natin eh. Ang ganda na ng takbuho natin eh. Ay, itong pandemic naman, hindi lang naman tayo, it's a worldwide problem. Tinamaan ho tayo. Now, isa pa rin pong isang problema dyan. Kasi itong vaccination, magtutuloy-tuloy po yan eh. After your term. At saka yung pagbangon ng ekonomiya. Tapos na po yung term ninyo, kailangan bumangon po yan. Now,
Ang tanong po, yung mga tamang polisiya na inilatag po ninyo ng inyong economic team led by Secretary Dominguez, kaya po masusustain po kaya ng susunod na administrasyon. Yan po ang isang agam-agam ng mga mamamayan. Paano kami babangon? Kami nawalan ng trabaho, nagsara ng negosyo. Anong kinabukasan sa amin? Kung hindi rin ho yan matutukan. Alam mo, napakaganda ng economic team po ninyo eh. The best way is really, the fastest way to do it is for the PDP to look for a viable candidate for the presidency. Now, dito sa, in our narratives now, it would seem na makuha lang natin yung continuity or at least the money of the people protektado is that we have a president who would not go into corrupt ways. So, parang sinasabi mo na rin na kailangan natin ng by the way you talk, you would seem to know kung ang presidente vindictivo o walang alam, magpa-practice pa with the present crop of candidates now, baka ang alternative niyan siguro, gusto mo si Bongo ang tinutukoy mo. Bongo is ready anytime to basta he's being humble, bro. Sige, Bong, magsalita ka. Huwag ka mahiya. Maraming salamat sa lahat ng mga kasamahan ko sa PDP sa inyong tiwala. And of course, Mr. President, sa lahat ng mga opisyales, sa lahat po ng nandiyan dyan sa Zoom. Alam nyo po, gaya ng Pangulo, ako'y pagod na rin po sa ginagawa natin ngayon. At nakakawala ng pagod yung suportang pinapakita ng tao tuwing bumababa ka sa publiko. Ako kasi bumababa talaga ako, tinitingnan, pumupunta ako sa ospital, nakikita ko yung sitwasyon sa mga kababayan nating talaga ngayon. Ako po'y nakikiusap sa inyo na unahin muna natin yung malampasan itong pandemyang ito. Darating rin po yung buhay natin. Ako lang po, wala akong ambisyon bilang isang Pangulo. Dahil alam ko po mismo yung problema ng isang Pangulo. Kita ko mismo si Pangulong Duterte nagtatrabaho ng 24 oras sa isang araw. Napakahirap po ng trabaho ng isang Pangulo. Thankless job. Gagawin mo yung tama, isang katutak na batikos ang abutin mo. Nagkamali ka naman, babatikusin ka rin. Pero nagbibigay lakas lang sa amin ni Pangulong Duterte. Yung mga kababayan nating hin mo ang iyong kapwa Pilipino, hindi ka magkakamali. Ako naman po, consider me last. I am not interested to run for the presidency. Dahil alam ko mahirap talaga yung trabaho. Salamat. Kumbaga, yung tira na lang po yung akin. Kung wala na talaga kayong ibang mahanap. Kung maaari, wag lang po siguro ako dahil hirap na rin po kami. Anyway, I leave my faith to God. I leave my faith to the Dutertes. Sila po ang malaking utang na loob ko po sa kanila. At sa Pilipino. Yung sa Pilipino, sila po ang nagbigay sa akin ng pagkakataon na makapagserbisyo sa inyo bilang senador. So, unahin ko muna yung pagsiserbisyo ngayon. Unahin muna natin itong pandemyang ito. Muli, maraming salamat sa inyo. Baka hindi ko kaya sa pagkatao ko. Alam mo, ganito lang ako.
At Alam nila yon, Mr. President. Araw-araw yung problema ng isang Pangulo. Talagang napakahirap po. Kawawa lang talaga yung Pilipino. ako, that's the reason why I do not want my daughter to run. Frankly, really, the truth is I do not want her to suffer and being humiliated, embarrassed before the public, like the likes of Trillanes, pati ito si Dilima man na may kasalanan talaga. Tapos ang lakas ng loob, magmura kung sino gusto niya. These are the things that one has to endure. Kaya sabi ko, maawa ako sa anak ko, babae, capacity, nor the talent of a woman to be president, to think, sinabi ko, the things that go with politics dito sa Pilipinas. Talagang bastusin ka. Tita mo ka, Trillanes, nakaw na naman ang sinasabi. Yun yung noong eleksyon, inuulit naman na gago ngayon. Alam mo si Trillanes, I think he has may illusions of grandeur na I am now the alam mo, natawa pa ako. Sabi niya, well, I used to be the alternate, but with Robredo running as governor, I am now the principal. Ito, out of context talaga. I am now the principal candidate. Wala namang ibang every candidate is always a principal. Bubo talaga ang yawa. Pakialaman mo. And to think na siya mismo, yung cadet corps ng PMA yan, yung mesa-mesa, weekend yan, the whole day, talagang patayin ka sa stamina mo. Biso anak siya ng isang opisyal doon sa controller ata ng PMA. Doon siya kumakain ng hamburger sa opisina ng tatay niya. Alam ng mga mista niya yan, alam ng mga, yan ang, kung yan ang presidente, sasabog itong Pilipinas. It will not explode, it will implode dito sa loob palabas. Ngayon mga sabi ko na ayaw ko sa, I do not want to my daughter to go the same trail sa politics. Kaya naintindihan ko si Bong. Pero si Bong kaya niyang tanggapin yung insulto kasi marunong mo rin siya mag-insulto. So, sabi si Trillanes ng barilan, lalaban man ito ng barilan. Sabihan ng suntukan, lalaban na ito ng suntukan. Si Trillanes ang umi-iskerda. Meaning to say, this guy is really a coward. Kasi lang siya noon pa sa Makati, pasikat-sikat. Kasi alam niya, hindi siya barilin ng mga tao, mga pulis doon. Kasi yung mga commander nila, puro mga mista, mga taga-kabalyer, ariglo lang. Kaya itong ulo na ito, yun ang isa niya, every time ginagamit na yung PMA pantakot. As if naman, yan sa favored, hindi ito dumaan. Kaya, nung na-Navy yan, hindi makatiis ng itong business sa dagat. Kaya binigyan lang lansa yan. Nakaparking niya yung lansa niyan sa Navy dyan sa Boulevard noon. Yun lang ang barko niya, lansa. Yung totoo, tanungin mo yung yun ang binigay sa kanya. Mabuti pa itong nakaputi ko na minsan si China, Annapolis graduate yan. Alam mo, mag-cruise kami, siya ang kapitan. Mas mabuti lansa. Mr. President, Yes. Governor Sakurtang would like to say something. Yes. Governor? Yes, go ahead, please. Thank you, sir.
Magandang gabi sa lahat. Nung malaman ko na pag-uusapan natin dito ay political, masaya ako. Kasi lagi tayo nagkikita-kita tungkol sa BARM. At kung umuwi ako, lagi ako malungkot. Kasi nagdadalawang isip ako kung anong mangyayari. Pero ngayon, narinig ko, tingin ko masaya itong pag-uwi ko. Masayang masaya. Maski umuwi na ako ngayon. Sa totoo lang, sir, natatandaan ninyo, nung magsalita kayo ron, yung talk to the troops, nagsalita kayo ron, kasi naisip namin, itong ginawa ninyo sa amin, lalong-lalo na sa Sulu, wala pa nakagawa. Nung hiningi ko sa inyo na dahil magawa kayo ng isang division doon, ang hiningi ko sa inyo nung dumating kayo sa Sulu na kung pwede mag-enlist ang mga taga-Sulu. Sila na ang maging sundalo. So, pinayagan ninyo kami, sir. Ngayon, nagagawa ng, in fact, nangangailangan pa ng mga special quota para ma-accommodate yung mga iba. Mayroong mga hindi makapasa, doon sila sa special quota. So, masayang masaya ang natin, malaking tulong sa mga kababayan natin sa Sulu. At ngayon, gaya na nasabi ni Governor Bardone, ang mga yung strategy natin, ibang-iba ang ating mga kasundaluhan. Kasi ngayon, tumulong na sa kanilang komunidad. So sabi ko, wala tayong katalo-talo pag komunidad ang tumulong. So sa ngayon, halos wala nang Abu Sayyaf. Wala na. Actually, parang wala na. Wala nang kidnap victim kahit isa sa Sulu. Kaya magagaling. So, sir, ang sabi ko sa inyo, kailangan hindi ito mapabayaan. Kailangan tuloy-tuloy ito. So, paano ito matuloy? Hiningi ko sa inyo kung pwede tumakbo kayo Vice Presidente. So, sabi ninyo na pag-isipan pa ninyo. At sabi ko sana na kung wala kang ibang patakbuhin, sabi ko sana si Senator Bongo ang patakbuhin natin presidente. Kasi, tingnan mo sir, kung sabi ninyo, tsaka tayo mag-practice, kung dyan na, maubos ang panahon mag-practice. Pero itong si Senator Bongo, na, sabi ko last meeting natin, si Senator Bongo, kung gising pa kayo, hindi siya pwede matulog. Nakikita namin. At kung gising na kayo, hindi siya pwede natutulog pa. So, ganun, from day one of the Duterte presidency, he has always been there. And very, very, very much present in all activities of government. Sa suporta sa ginawa ninyo sa amin, hindi kami naging kay Senator Bongo. Pinaayos yung tubig namin. Nagpadala pagpagawa ng 200 milyon sa Sulu. So, ngayon, sa totoo lang, sir, wala pa kami nakausap. Kami, mga politiko, local government, na nagsasabi na hindi kailangan talaga nila kayo tumakbo ng Vice Presidente. At paborito nila ito si Senator Bongo rin, sir. At you cannot separate Senator Bongo from President Duterte. Kung ano si President Duterte, yun si Senator Bongo. So, doon sa Sulu, sir, masabi ko sa inyo, noon hindi pa tayo, sir, magkakilala, pero 80% yun lang pinagati-hatian nila. So, lalo pa ngayon, sir, noon may kalaban pa kami. Ngayon, nagkaisa na kami. 3 congressman, lahat ng mayors, governor, vice governor,
at saka mga lahat ng barangay kapitan. Walang kahit isa magano. Pati MNLF nagkaisa. Gusto nila kayo. Kasi ngayon, itong pandemic sinasabi nila na hindi maganda. Tingin ko para sa amin, maganda, sir. Kasi ang tao namin, natuto sila madisiplina. Marunong na sila mag-alcohol, maghugas. Noon, pinagbabawal mag-alcohol, tutuyo daw ang kamay natin. At natuto na sila mag-distancing, natuto sila magpila, at natuto sila maghanap buhay na online. Marami nang magluluto. So, tingin ko, sabi nila, new normal. Sabi ko, this is the correct normal. Disiplinado ang tao. So, tingin ko, sir, kailangan talagang ano namin. Before I came, kausap ko pa, kahit si Mujib, usap kami. Yun din ang sinasabi nila. Kasi sir, hindi sa pagmamalaki namin, sa sakit sa Basilan, maraming mayor sa atin na kaibigan ko sila. In fact, gusto nila magkipag-meeting sa akin, sabi ko, pagbalik ko na. Ganon din sir sa Sambuanga kasi yung anak ko sa Kusog-Tausog, nagkakampanya, kung saan-saan, na lahat. At malungkot talaga kami. Pag hindi kayo kung wala na kayong ibang hanap, pag hindi kayo, hindi na kami siguro bubutos ang presidente at saka vice-presidente. Parito, maraming sinasabi yung mga kwansin, bakit ganito, bakit ganyan ang tono na itong Sabi ko, wag na kayo makinig dyan. Ito ang mga presidente natin at saka vice natin. So yun lang sir, papasalamat lang ako sa inyo, papasalamat ako sa mga kasama natin dito na nagkakaisa ang lahat para sa ninyo. So pag iba na naman, mahihirapan kami. Kasi yung tao nandiyan, tanggalin na naman, iba na naman ang policy, iba na naman ang gagawin. So wala, balik-balik lang ang problema, balik-balik. So ito, maganda na ang takbo natin, sir. Na bago, sir, ang yung mga nangyari doon sa luwan natin, na sana magawan kami ng another runway, sir. Airport ang hinihingi namin. In fact, kakausap ko si General Gonzales na siyang 12 hours nakuha niya, retrieve niya lahat ang mga bangkay. Tsaka yung mga wounded, bilis. Kung hindi, maraming mamamatay pa ron. Kung hindi, mabilis ang pagkuha niya ng mga wounded. So, sir, ang hingi namin, kasi ang runway namin is 1,830 meters lamang yan. At ang kwan niya yan, pataas. Kaya mali talaga ang ng kwan kung nag-take off siya ulit. Kasi I remember in 1997, that was February 14, Valentine's Day, sir. Nandoon si Bishop Nepomuceno. Nag-take off siya ng ganon direksyon. Bumaliktad ang eroplano. Doon din bumagsak. So dapat one way lang ang kwan. Na mahirap na yung pabayin natin kasi puro bato, na malalaking bato. Kaya kailangan talaga namin, sir, na magkaroon kami ng isang runway. Kaysa sabi ko, marami naman binibigay dyan sa BARM. Bakit hindi kami kung mabigyan din ng mga 1-2 bilyon paggawa, yung magandang runway. Yun lang, sir, ang hinihingi namin. Yung gabi, okay na sa akin. Very happy. And I'm sure, when I go back, I'll talk to our allies, the mayors, 19 mayors, 410 barangay officials, barangay kapitan, and kausap ko rin yung mga si Mujib, nag-uusap-usap kami lahat. So yun sir, ang masaya na sila, sasabihan ko sila na ito na ang mangyayari. So maraming salamat sir. Thank you very much, everybody. Sakor, thank you for the kind words. Damang-damang, almost about 2/3 of the, kung baga runway pa ito, 2/3 ang usapan, 1/3 na lang ang kailangan pagka-plansin ito. I would like to thank my brother Tausug sa
who helped retrieve the wounded soldiers. Assalamualaikum at sukran. Sukran from our hearts. Malaking tulong yun. Nakita ko yung mga tausog na talagang tumulong. And mindful of the danger, they went there straight to help retrieve the bodies. Sana may Allah bless you with let's try to Velasco. Yes, DP. Good evening po. Sensya na po, Pangulo. Medyo na-late po yung pagkapasok ko sa Zoom. But I'm here. I was able to hear yung mga sinasabi po nila Governor Ivardone, nila Governor Sakurtan. And sa tingin ko lang po, Pangulo, ang mga kasama po natin rito, hindi lang po nagsasabi. Siguro, at the bottom of their, sa nilalaman ng puso po nila, kung pwede po i-extend lang talaga yung termino nyo po, Pangulo, mas maganda pong i-extend. But I guess that's really not possible right now. So, malapit-lapit na po ang 2022 election. I guess I can speak for everyone na at the end of the day po, Mr. President, yung continuity talaga ang hinahanap po natin. All the achievements that have been done, yung mga na kamit po ng inyong administrasyon within the 5 years pa lang po, talagang sobra-sobra na po. But sa Kongreso nga po, Mr. President, I hope you would be able to see it. We've started a peace zone na event. Ito po yung mga district congressman po, bawat isa po sa kanila. They've produced a minute-and-a-half video highlighting all the projects and programs na nangyari at mga pagbabago po sa kanila mga during pagpasok niyo po sa zona. Yung mga sinasabi po ni Governor Ivardone, yung mga libreng tuition, libreng paggamot, nakapasok din po yan dyan. All the legislative achievements na kamit po natin, Mayor, hina-highlight po natin lahat yan. So, ang sabi nga natin, a lot, but alam naman po na that's what we're looking for. So, ang sa akin po, Mayor, as to the 2022 elections, October is already coming up. Ang sa akin po, Mayor, I think we should already, kayo po mag-direct na po sa amin para as early as now, we can already move and we can already try to rally the troops para po yung continuity ma-achieve ulit po natin for 2022 and carry it on yung mga achievements at yung mga hindi po natin matapos to the next administration. Sa akin po, Mayor, we've done so much but we still need to do a lot of things. And alam namin na under your leadership, doon po makakamit natin. No one's perfect. So yung pagbatikos po yan, baliwala po yan. But if we look at all the achievements that we've already accomplished, yun po ang talagang tumatama po sa mga mamamayan, sa mga kababayan po natin. So sa akin po, Mayor, I'm just waiting for instructions. I guess everyone here is also waiting for instructions. Ready na po tayo, Mayor. Isang salita nyo lang po. We will all follow para naman po ma-achieve po natin yung continuity again. Yun lang po. Maraming salamat po, Mayor, sa mga kasama po natin. Isang magandang gabi po. Thank you po. maraming salamat sa iyo, Lord. We can call on Congresswoman Robes. Hi, Secretary. Hi, Mayor. How are you po? Hi, ma'am. And good evening. I'm really sorry for not coming in tonight, but alam niyo po, Mayor, I've been telling everybody po na yung continuity po talaga is really you. And you and Senator Bongo is really the answer for continuity. All po natin siguro na dire-diretso. And tama rin po si Speaker, lahat po kami naghihintay ng inyong direktiba kasi everybody in Congress, I have a block in Congress also and the Speaker knows that, na kung ano po yung sasabihin ninyo, doon kami talaga. Walang halong biro, hindi po ito pambobola kasi ever since po I've known you,
a person with a heart and a true person po talaga to be with and to love with, no? Sa lahat po kami dito na nagsisilbi. Palagay ko po, it's really worth dying for to say that you are the answer for the continuity with Senator Bongo. Sorry, Sen Bongo, I really have to say this. Sorry talaga. Thank you po, Boss Mayor. Thank you. Salamat po for the kind words. Sino pa po ang gustong Say something also. Senator Bato? Ronald? If he is not yet ready, Mr. President, with your permission, Mr. Quijano, Franklin Quijano would like to say something also. Sir, thank you. Thank you for the opportunity na makapagsalita. Mr. President, mayong hapon, I'm here in Davao. Pasensya na, hindi ko nakasali dyan physically. I'm not talking as a senator. I'm not speaking as somebody who is who has close relationship. Yes. Makikita ko kasi, sir, na alam mo, ang Pilipinas ay parang isang pasyente na ngayon ay gumagaling na dahil merong isang Dr. Duterte. Ngayon, nang gumagaling na, paubos na naman yung panahon ng Dr. Duterte. So, yung decision mo, sir, na sabi mo na tatakbo ka bilang Vice Presidente ay napaka-timely po dahil kahit na hindi na ikaw magiging main doctor sa isang pasyente na Pilipinas, ay you will be acting as assistant doctor na malaki pa rin ang role mo para sa ikakagaling ng pasyente na Pilipinas. So yun lang po, sir, ang gusto lang ko ipaabot sa imo, ha. Yun lang gusto ko ipaparating sa iyo na maraming mga bata ngayon na nag-i-enjoy sa peace and order na nakakamit natin through your leadership, through your administration. Mga bata ngayon ay tuwang-tuwa na at hindi sila takot maglalakad sa kalsada kahit na yung mga parents hindi na hinahatid, sinusundo yung mga anak nila papunta sa eskwelahan dahil takot na maraming adik, maraming kriminal sa palibot. Napakalaki po ang diferensya, sir. Kaya sana you will be considering your decision seriously na talagang tatakbo ka as a Vice President regardless kung sino ang maging presidente mo. Senator Bongo is very much qualified and hindi ko na banggitin, baka mamaya magalit sa akin si Mayor Inday na andyan din, baka magbagong isip, but whatever happens, kung sino man, basta andyan ka, sir, sigurado akong gagaling itong pasyente na Pilipinas ang pangalan kapag andyan si Dr. Duterte kahit na assistant doctor naman lang siya bilang Vice Presidente. Yun lang, sir. Nagkasalamat at magandang gabi sa ating lahat. Salamat, Senator De La Rosa. Sino ang next? Mr. President, may I call on Franklin Quijano, our Secgen Matibag. Perhaps if we recall, during our campaigns, we had 5 goals, 5 strategies: anti-drugs, anti-criminality, anti-poverty, etc. And so, together with the old guards of the PDP who had an unfortunate fate of being dismissed from the party because of the leadership, because siya is just very unstable. We would like to say that we have decided to really support your leadership. And with these 5 strategies that we have pointed out, strategy without continuity is not strategy. So we are saying we hope that you will consider that plea from the old guards and the PDP as a whole to really push for the continuity. And Jensen would still want to destabilize the party. Secretarial will act as a
as an interim leader and president perhaps, so that by the time we will have our party meeting in July or even the assembly, we would already define a new slate of strong leaders who will bring us to the forefronts of solving our problems. You know, Mr. President, ang mga drug lords nagbakasyon lang og 6 years. Pagkadili ni mo ni tiwason, mubalik na silang mga problema na to. So I hope we will consider all this, and I have the support of Big Garcia, whose signal is very weak. And we would like to tell you, your leadership will be sustained. To everybody. The next. Mayor, can we hear from Senator Tolentino, Turn. please? It's your turn. Sir, I understand there's still going to be an ICYMI into the discussion. I still remember latter part of 2014, or was it early 2015, I was with you in Davao. It was almost midnight. We were going up a hilly area, going to your TV program to be taped, Gikan sa Masa. And then I asked you, sir, ano yung nandito sa nadaanan natin? After the program, sabi nyo, Francis, bukas punta ka dyan. Magdasal ka dyan. Bakit, sir? Sabi nyo sa akin, I can still vividly recall, alam mo, Francis, lahat ng problema ko sa buhay, nagdasal ako dyan. Pagkuha ko ng bar exam, according to you, personal problems, dasal ako dyan. Punta ka dyan bukas na umaga. So, what I did, Mr. President, ngayon ko lang sinasabi sa inyo ito, front of our party mates, the following day, yun yung unang ginawa ko. Nagpahatid sir ako doon sa Shrine. Pagpasok ko doon, pinaalis yung sapatos. Wala naman masyadong church dito. Luhod ka lang. I could just imagine during my short stint there in that shrine, ano kaya ang ginawa ni Mayor dito? So nakadadasal si Mayor Duterte. And now I can, while others were discussing, I can relate that with all the incidents of your life, calling the aid of the Almighty when you are in a crossroad of deciding. So after having heard all of the voices of our party mates, I think, Mr. President, it's now your call, and I heed the call of history and carry the torch of continuity as well as the call of national interest. I still remember that place, Mr. President, after I dead deeply, and I know you will, and I have been saying this, you're one of the most religious persons I've ever met. Kaya yung sinasabi nila na nagmumura si Presidente lagi nagdadasal. I think, Mr. President, after that, and we are only 86 days away from the filing of the certificate of candidacy, you will have made the rightful decision for the Filipino nation. Daghang salamat po, Mr. President. So ako, tama yan to. Diyos lang. Next that we'd like to call Mr. President is our MMDA Chairman, Abalos. Ba po ako. Pero Mr. President, magandang gabi po sa mga kasama. Alam niyo, sir, siguro isa lang yung masasabi ko, no, kasi lahat po talaga nagawa niyo sa Metro Manila. Yung infrastructure dito, grabe. Yung ginawa ni Secretary Tugade sa mga bus, nilagay sa kaliwa, nawala yung talagang bumilis po talaga ang traffic. Yung mga infrastructure na mga tulay, mga kalye ni Secretary Villar, no? Talagang wala na hong makakapantay doon, Mr. President. At hindi lamang yun, yung subway. Walang presidente sa kasaysayan ng Pilipinas na talaga nagtangka niyan. Pero under your presidency, Mr. President. And of course, yung peace and order, ang laki na nangyari rito. Yung sweldo ng mga pulis, ng mga sundalo, inulan yung kapakanan po nila. Na talagang damang-dama po rito sa Kalakang, Maynila. No? In fact, ang masasabi ko lang po, isa lang, satisfaction rating, the highest in the history. So that alone would really show, Mr. President, talagang lahat naniniwala sa liderato ninyo. So there must really be continuity. At
babayaan niyo hong sabihin ko ito sa lahat. Alam niyo, sir, July ngayon mag-iisang taon na, no? Magbe-birthday na po ako at yung birthday ko na yun ay sumabay po na na-ospital yung mga magulang ko. Kaya doon po ako sa ospital. Nagagaw buhay po sila. Kung merong tao ang talagang malaki ang utang na loob ng aming pamilya ay kayo po yun at sisi po namin. Nasa likod niyo po kami. Hindi lang kayong mabait na tao, kundi talaga yung lideratong pinakita niyo po sa Pilipinas. No? Mga anak po ninyo. Nasa likod po kami. Maraming salamat, Mr. President. Thank you, Ben. Al, sinong sunod? Mike Dino po. Mr. Mayor President. Yes, Yes, sir. Everything has been said and done. Sinabi na nila lahat why you should run. But very simple lang sasabihin ko po. The reason why you should run is because you are the unifying factor of the group. Ikaw ang unifying factor. Kung wala ka, sigurado, ewan ko anong mangyayari, hindi ko alam po. And of course, you want to have sabi mo nga, na presidente na gusto mo na komportable ka at the same time na who can work with you in tandem. And alam mo, sa totoo lang, he has been working with you for the longest time. He has been with you for more than 23 years. And I know the best person for that. Na komportable ka, alam ko. Tapos komportable rin kaming lahat. Pati yung mga LGUs, lahat komportable kami. Walang iba kundi Kung pwede po, Mayor, si Mayor Olivares naman po to represent ng Mayor dahil narinig na po natin ng mga governor, so Mayor Olivares naman po. Magandang gabi po, Mr. President. Pati Yes, po sir. sa ating mga party mates po natin sa PDP. And yung pong epicenter ng pandemic ay dito po sa Metro Manila. Pero without your guidance, yung pong leadership po ninyo, tingin ko po, kami pong 17 mayor, hindi po namin magagampanan yung pong ating pong dapat gawin para dito sa pandemic na ito. At sa tulong po ng lahat po ng ating ahensya, mula po sa ating DSWD, yung pagbigay ng tulong, sa DOH po natin, at yung kabuuan ng IATF po natin, pababa na po yung ating kaso dito po sa Metro Manila at ultimately makontain na po natin dito po sa National Capital Region. Gusto ko lang po ipaalam, Mr. President, kung babalikan po natin, i-recall po natin yung 2019 election, lahat po ng in-endorse po ninyo na senator, if not all, majority po nanalo po talaga ng yung liderato para lalo po natin may angat ang ating pong bansa. Yun lang po, Mr. President, at kami po ay nananawagan po sa inyo na sana po yung pong pagtakbo po ninyo ng Vice President at pagpili po ninyo ng ating Presidente ay may lagay niyo po sa isipan para po for the good of our country. Magandang gabi po sa inyo po. Thank you, Mayor. Ang sunod po, Mayor, yun naman pong babae naman po ang kukunin natin, si ICYMI Neri po. ICYMI, if you're ready. If ever po na pumili po kayo, yung pong sinabi niyo po sa akin, Mr. President, in 2012 na Mr. President. Kaya po, malaki po at buong support po kami sa inyo ni Senator Bongo at kayo po, Mr. President. Magandang gabi po. Yan that is his paradigm. He has been with me for 23 years. Kaya natuto siya So, next, Mr. President, can we call on CAPSEC, Carlo Nograles, to say something? CAPSEC. Maayong gabi, Mr. President. Mr. President, kami sa partidong PDP ay nananawagan na kailangan mo po talagang magpatuloy ng serbisyo mo pagka-Vice President po. Dahil ay kailangan ipagpatuloy po talaga. At gaya ng sabi, wala kang magiging kalaban sa Vice President, sir. Guaranteed. Walang tatakbo for Vice President against you. So, ang decision mo na lang, sir, kung sino yung gusto mo maging Pangulo na tutulong sa'yo. Maraming salamat po. Marami pa akong gustong magsalita. Halos lahat ng nag-a-attend gusto kumbinsihin kayong tumakbo pagka-vice Pangulo. Kung pahintulutan po ninyo, tawagin po natin si
ito pong chairman ng Governors League, si Governor Dax Kua, Mr. President. Salamat po, Mr. President at Secretary Cusi, sa lahat ng secretaries at senador, Senator Bong. Gusto ko lang po banggitin at magpasalamat sa inyo dahil sa inyong panunungkulan sa ating bayan at pagsisilbi sa ating mga kapwa Pilipino. Naramdaman po namin, lalong-lalo na po kami sa mga lokal na pamahalaan. Tinatrato nyo kami bilang kapantay, kaibigan, bilang mga anak niyo. At na tumatagos po sa puso yon, Mr. President. Nararamdaman ng mga mayors yan, nararamdaman ng mga gobernador, ng mga kapitan, yung inyong mga pa-Christmas sa mga barangay officials, wala pa pong Pangulong nakapagpagawa nun. Sa tulong ninyo ni Senator Bongo, napapagamot po natin sa mga malasakit centers. Alam ko pong paulit-ulit na po at alam nyo na rin po ang mga magagandang nagawa ninyo. Nararamdaman namin na nauunawaan nyo kami at talagang pinakikinggan. Yung inyong mga suporta, ayuda sa mga lokal na pamahalaan, yung inyong mga polisiya na pinakikinggan din po kami at binibigyan ng chance ang tumulong at makiambag sa inyong administrasyon. Salamat po. Mr. President, panghuli na lang, ako rin po ay isang ama. Ang mga anak ko ay batang-bata pa. At sa panahon ng COVID ngayon, ang nararamdaman ko kasi, at siguro milyong-milyong Pilipino nakakaramdam, ay ngamba kung ano bang mangyayari sa COVID. Ang mga ibang Pilipino po hindi gaanong interesado sa politika dahil ang karaniwang tao iniisip nila kabuhayan, pagkain, edukasyon ng anak nila, ano bang mangyayari sa buhay. So, kaya po siguro, kaming mga nasa lokal at siguro mamamayan din, tiwala po sa inyo. Tulad na sinabi ni Kapsek, yung iba pong nagsalita kanina, tiwala kami sa inyo at kung kami lang mamimili, naasahan po namin kayo. At alam ko po, tulad kong isang ama rin ng maliliit na anak ko at ama naming lalawigan, kapag nakiusap ang inyong mga anak, Mr. President, alam ko pong mahirap tumanggi. At alam kong mabigat sa puso ninyo na kahit gusto nyo rin magpahinga, gusto nyo rin ng panahon sa pamilya at sarili ninyo, kapag nakiusap po kami mga kaibigan ninyo at mga anak ninyo sa serbisyo, alam kong siseryosohin ninyo at sana makapili kayo ng isang partner na tunay na katuwang ninyo na talagang magiging kapartner ninyo para ipagpatuloy ang maganda ninyong nasimulan para mawala din yung pangamba ng ordinaryong Pilipino sa kabila ng lahat ng pandemya nito. Mr. President, bilang mga anak ninyo, naglalambing kami. Sana po talaga. Before we close, for our closing statement, I would call on our acting Secretary General, Attorney Melvin Matibag. But before that, we would like to remind or invite you for this coming assembly, the council, everything that we are planning, Mr. President. Yes, I have it on my calendar. Okay. So, may acting Secjan? Yeah. Mr. President, Senator Bongo, Senator Tolentino, and everybody. Good evening. Sir, maraming salamat po sa opportunity for us to speak with you regarding party matters. Kung ano man po yung nababalitaan ninyo at mga concerns sa partido, we are standing behind you at rest assured po na we will protect the party hanggat yun po ang instruction ninyo. Gaya po ng sinabi ng lahat, we are waiting for your marching order and you're the single person that unites the party. Kaya po kami lahat nandirito ngayon kung bakit po kami PDP-Laban dahil po sa inyo, mahal na Pangulo. Kaya naman po ang panawagan namin na kayo tumakbong pangalawang Pangulo at kayo po pumili na inyong mga kasama, ay naniniwala po kami na itong lalong mag-unite at magpapalakas po sa ating partido. At yung pong mga administrative matter naman po ng partido, rest assured po, sa pangunguna po ni Secretary Cusi at sa tulong po ng mga kasama, ay amin po itong inaayos upang maproteksyonan po hindi lamang po yung ating mga magiging national na candidates, pero lalong higit po ang atin po mga local candidates mula po sa mga governors na PDP-Laban, 59 congressmen, 5 senador,
Sana po 5 pa rin. Hindi po natin alam kung ano mangyayari sa darating na panahon. And I'd like to reiterate our invitation po sa July 16 and 17. At salamat po sa guidance ninyo dahil nung May 31, kami po ay nakapagpasa ng mga resolusyon upang palakasin po ang ating partido. At sinisiguro po namin ng inyo pong magiging tandem kung sino man po ang makasama ninyo, kung kayo po yung magdesisyong pangalawang Pangulo, hindi po tayo magpapatalo at nakahanda po tayo ipagpatuloy ang inyo pong sinimulan hanggang 2022 and beyond. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, at maraming salamat po sa inyong lahat. With that, I would say that thank you for your presence. Thank you for your narratives to further educate the party. And of course, your desire to be one in the party sa PDP. Na there is a rift. Nobody can deny it. But we just have to do it the legal way. Kung wala nang iba, we do not want to fight a messy thing with the other side. Pero kung ipadaan na lang natin sa legal. Because problema dyan sa accreditation, maya kung sino talaga ang may gusto. So para happy, we bet again, and we will have a further consultation before July, scrambling kung what's next. Hindi naman fixed scenario, pero we do not control the march there, but the sequence of arriving at whatever resolution. Everybody's involved. And until we decided how to Pero kung ipadaan na lang natin sa legal. Pero kung